Ayan at ako'y mayroong re-repairing television. Ang kanyang tatak ay Skyward. Ito, ang kanyang problema ay nag-automatic shutdown. Ngayon, akin siyang susubukan sa kuryenteng isaksak. Yun, at umilaw na ang kanyang standby mode. Akin siyang i-open. Yun, nag-green at automatic siyang nag-close. Ayan. At akin tatanggalin ang kanyang supply. At akin titignan ang kanyang standby. Yun, at meron pa siyang tira-tirang power. Ibig sabihin, pag may tira-tira pa siyang power, buo ang kanyang primary. Ang kanyang primary sa power supply, buo. Ngayon, akin na siyang natanggal. Ito yung mga kanyang mga tornilyo. At akin na siyang bubuksan. Yan siya. Ayan, at hindi pa nabubuksan to. Wala pang kaga. Bali ako pa lang kauna-unahang nagbukas. Di bali itong power supply niya sa primary ay ayos. Nandito ang kanyang problema sa mga capacitor na to. Sa mga capacitor na yan, hanapin natin kung sino yung mataas ang voltage at doon tayo babase ng unang pagpalit. Ngayon, ito, ako'y walang mga pamalit na bagong pyesa. At ito lang ang aking kinakauyan. Ayan, at mayroon na akong mai-prepare na ipamalit sa kanya. Ito. At akin na siyang tatanggalin. At ayan, bagong bago, wala pang repair. So kanyang capacitor ay 100 volts, 47 microfarad. Ngayon, dito muna tayo magpapalit sa kanyang mataas na voltahe, dahil ito ang madalas na naapektuhan. Itong mga maliliit na mga voltahe niya ay bihirang masira. At ito, 50 volts. Itong isa ay 25. Dito muna tayo papalit.
At ito ang aking kanya, ipapalit sa kanya. Luma na rin. Pero ito ay tested na ayos pa. Ayan, at napalitan na siya. Gayon din ito. Dito ang pamilit ko lang ay 100 volts, 100 UF. Wala akong 50 volts. Isa lang ang aking 50 volts. Ito lang. Bale, ito lang muna ang aking papalitang isa. Subukan ko to.
na rin itong papalitan na dalawa. Ang aking papalit ay 100 volts, 100 UF. Ayan, malaki siya. Pagkat wala akong pamalit, temporary lang muna to. Ito kanyang napalitan. Ito siya. At akin na siya munang ibabalik.
aking isasaksak at susubukan. Ayan, gumana na siya. Mapapansin nyo, umilaw siya. Ayan. Nagdire-diretso na ang kanyang power on. Ayan o. Nag-on na siya. At ang kanyang ilalim ay nag-open na ang kanyang ilalim. Ayan. Liwanag na yung kanyang loob. Ayan, kung ating tatanggalin, ayan, liwanag na siya. Success, yun ang kanyang sira. Ayan lang. Itong dalawang to, at yung ito. Ayan. Yung loob niya may liwanag na. Atin siyang ikakabit lahat para akin muna siyang tatanggalin. Akin mo lang isasaksak siya. Ayan, at nagkaroon na siya ng power on. Yung power, ano na siya, mode niya. At bubuksan ko ulit. Ayan po, nagtuloy-tuloy na yung green niya. At lumiwanag na sa ibaba. Ayan. Ayan po, gumana na siya. Ayan ang kanyang problema. Yung capacitor lang. Ayan.
success ng kanyang pagkakagawa.